Sa previous episode, nakilala natin ang babaeng may pangalang Isumo na may kakayahan na tinatawag na unlock. Ang kakayahan na ito ay gumagawa sa mga biktima na mamatay sa tuwing makakahawak sila sa anumang parte ng katawan ng babae. Pero ang bida natin na may pangalang Andy na gusto ng mamatay, ay walang pakialam sa kakayahan na meron ang babae dahil sa matagal na niyang hinihiling na mamatay, at ito na ang tamang pagkakataon upang matupad iyon. Sa pagpapatuloy ng ating recap, sa mga sandaling iyon, may isang babae sa isang satellite space station na ginagamit ang mga kamera nito upang tingnan ang Earth at hanapin ang isang yate na ginamit ni Andy at Isumo. Masaya si Andy sa kabuuan ng biyahe dahil ipinagawa niya ang yate na mas mabilis kaysa sa normal. Hindi ganon kasaya si Isumo dahil nakabaluktot siya sa ilalim ng kanyang upuan dahil natatakot pa rin siya sa ginagawang pag-atake at panghahabol ng ibang mga miyembro ng Union habang papunta sila sa Russia, pero hindi naman natatakot si Andy sa mga banta na ito. Hindi niya lang kinuha ang kanyang yate mula sa daungan para lang magtago si Isumo sa ilalim ng upuan, inilabas niya ito at sinabihan na mag-enjoy at ito ay isang utos. Sa huli, ang lahat ng takot ni Isumo ay may kabuluhan dahil sa sila ay inaatake ng mga miyembro ng Union habang sila ay nasa karagatan, at napilitan si Andy na kunin ang kontrol ng manibela upang iwasan ang mga pag-atake laban sa mga missile. Sigurado si Isumo na sila ay malilipol dahil walang paraan na makakaiwas ang isang yate laban sa isang fighting jet, ngunit hindi masyadong nag-aalala si Andy dahil sa pinakamasamang sitwasyon, at maaari lang nilang gamitin ang unlock upang makatakas sa sitwasyon sa tulong na rin ng natural na kalamidad. Pero sinabi ni Andy na hindi ganoon ang pangyayari at hindi lang ito isang madaling pag-atake. Ngunit sinabi niya kay Isumo na ang lahat ay tungkol sa paggamit ng kanyang kakayahan ng tama. Kinuha niya ang isang granada at ipinaliwanag na maaaring gamitin ang kanyang kakayahan para sa mas marami pang bagay maliban sa pag-iwas sa kamatayan. Sa kasong ito, kung siya ay bahagyang magputol ng kanyang braso at pagkatapos ay gumawa ng bagong braso sa parehong parte, Maari niyang gamitin ito para itapon habang hawak ang isang granada sa kanyang kamay. Sumabog ang granada na iyon at nagdulot ng malawak na kasiraan sa jet at iniisip ni Isumo na sila ay ligtas na, pero ipinaliwanag sa kanya ni Andy na kinakailangan pa nilang patayin ang isa pang miyembro ng union na may parehong gintong emblem na meron si Shen, na malamang na nagpapatunay na ang taong iyon ay isa sa miyembro ng Ten Negators ng union. May magagandang ideya si Andy kung sino ang ilan sa mga negators na iyon, at isa na rito ay ang tao na gumawa ng di na katana na hawak ni Andy, ang isa pa ay ang baliw na siyentipiko na nag-eksperimento sa kanya matapos siyang madakip limampung taon na ang nakakaraan kasama na rin doon ang tao na nagdakip sa kanya. Ang huling babaeng ito ay kayang lumikha ng mga hindi nakikitang harang mula sa kawalan, na kung paano niya nahuli si Andy sa unang paghaharap nila at gayon paman, si Isumo ay nagpahayag na hindi magiging ganon kadali ang paggamit ng unlock para sa mga sitwasyon na iyon. Ngunit habang may isa pang jet na papalapit, sinabi ni Andy na kailangan niyang maunawaan ang limitasyon ng unlock bago pa sila makapasok sa mas masamang sitwasyon, napagtanto ito ni Isumo at naisip na ang ibig sabihin nito ay kailangan nila maging close ni Andy para sa isa pang yugto ng kanilang pagmamahalan, na hindi niya itinanggi. Sa pagitan ng mga pangyayari, Nakikita natin ang babae mula sa space station na tinitingnan ang lupa at nagsasalita sa kanyang sarili tungkol sa kanyang pagmamahal kay Andy, maari nating ituring siya bilang isang yandir. Siya ay nagpaputok ng kanyang mga invisible barrier patungo sa karagatan at agad na sinira ang bangka, natagpuan ni Andy ang kanyang sarili sa ilalim ng tubig at nagtataka kung ano ang pwedeng sumalakay sa kanila at subalit bago niya isipin ang mga iyon, kinailangan niyang isipin muna si Isumo at iligtas ito mula sa pagkalunod. Natagpuan niya si Isumo na nakahandusay sa ilalim ng mga parte ng bangka at lumangoy papunta sa kanya upang iligtas bago ito mamatay, ipinasok niya ang kanyang sarili sa ilalim ng bangka at ginamit ang bilis ng kanyang pag-regenerate upang lumikha ng sapat na puwang upang madala si Isumo pataas. Nagsimula siyang lumangoy pa itaas, ngunit sa kanyang paglalangoy napansin niya ang isang bagay na nagbigay sa kanya ng ideya at niligtas niya si Isumo at nilagay sa isang lumulutang na piraso ng bangka at binuhay ito, bago sabihin na itaas ang mga kamay dahil sa rason na na-corner na sila ng mga union. Isang spotlight ang nakatutok sa kanila at tinanong si Andy kung balak niyang sumuko, ngunit ang totoo ay inubos niya lamang ang oras ng mga ito para sa kanyang plano at gusto niyang gamitin ang unlock para makatakas at makatulong sa kanila na mas maintindihan kung paano ito gumagana. Sa ngayon tuwing nagkakaroon ng unlock, ito ay gumagawa ng epekto at nagpapadala ng mga bagay mula sa malayong lugar katulad na lang ng kidlat at meteor, ngunit ano ang espesyal sa mga pagkakataong ito, ito ay parehong mga sitwasyon kung saan ang pagkakaugnay sa pagitan ni Isumo at Andy ay may malaking halaga para sa kanya kaya't kinailangan nitong dalhin ang isang bagay na proportional sa resulta ng stroke ng unlock at ngayong oras na ito, natagpuan niya ang isang bagay na dapat maging proportional sa unlock kaya't ito ang malamang na mangyayari. Ngunit ngayon na marinig niya si Andy tungkol sa mga binanggit nito, siya ay labis na nalilito dahil wala pa siyang karanasan sa paghalik subalit so iyan ang oras na sinasabi ni Andy na kinailangan niyang bigyan siya ng CPR dahil siya ay nalunod at ang kanyang damit ay naging sagabal kaya't kinailangan niyang tanggalin ang mga ito. Siya ay labis na nahihiya na malaman na nakita at hinawakan ito ni Andy, ngunit sinabi ni Andy na kahit matapos ang mga chest compressions, hindi pa rin siya nagising, kaya't ginawa niya ang mouth-to-mouth -mouth sa kanya. Ang kahihiyan ni Isumo ay umabot sa pinakamataas na level at kasabay nito ay ang pagsabog ng bulkan na kanilang kinatatayuan at sumakay sila patungo sa jet, ngayong nasa malapit na sila at tamang distansya, nag-shift si Andy sa Demon Slayer mode at isinagawa ang isang sword strike na pumatay sa piloto ng jet, ngunit tiniyak niyang huwagwasakin ang cockpit, kaya't ang jet ay unti-unting bumabagsak nang wala sa kontrol. Pumasok siya sa cockpit kasama si Isumo at ginamit ito para makatakas at sa ngayon, alam na nila na kinakailangan lang nilang kilalanin ang isang bagay na maaaring gamitin ng unlock at magkaroon ng proportional na halaga ng kontak upang ito'y sumabog. Dahil dito, sila ay malaya pa rin at mayroon pa silang bagong paraan ng transportasyon at sa tulong nito ay maaari silang makarating sa Russia ng mabilis at kaya't nagmadali sila, Ngunit sa umaga ay sinimulan ng jet ang self-destruct sequence dahil malamang na natuklasan ng mga tao sa union na ninakaw nila ang jet. Dahil dito kinailangan ni na Andy at Isumo na mag-eject upang iwasan ito, ngunit ngayon sila ay bumabagsak mula sa kalangitan pero masaya pa rin si Andy dahil mayroon siyang kakayahan na iligtas si Isumo, at kahit papaano ay alam niyang maliligtas niya ito. Siya ay naglanding sa lupa ngunit nabali ang bawat buto sa kanyang katawan sa pagkakasunod-sunod at hinagi si Isumo upang iligtas ito mula sa paglanding, pagkatapos ay itinuloy lang niya ang pagtakbo na tila walang nangyari. Ngayong sila ay nasa lupa na, sinabihan ni Andy si Isumo na manatili silang magtago dahil maaaring darating na ang negator sa anumang sandali, ngunit ang pansin ni Isumo ay nakuha ng makita niya ang magandang tanawin sa harap niya. Ito ang unang pagkakataon na lumabas si Isumo sa ibang bansa mula nang maging isa siyang reckless pagkatapos niyang malaman ang kanyang unlock, kaya't sinabi ni Andy kay Isumo na pwede siyang magkaroon ng oras para mag-enjoy kung gusto niya. Ang mga yun ay itinuturing na isang lihim na organisasyon, kaya't malamang na hindi sila susubukan na atakihin habang may mga tao sa paligid. Sinabi niya kay Isumo na hahanapin niya ang isa sa kanyang mga kasamahan sa digmaan upang makita kung makakatulong sila kung kinakailangan bago siya umalis. Bago ito umalis, tinanong ni Isumo si Andy kung ang taong darating dito para mag-imbestiga ay reasonable, at baka pwede nilang pag-usapan na lang ang sitwasyon kaso binanggit ni Andy na ito'y kanyang papatayin. Kinakailangan niya pa ring makuha ang isa sa mga pwesto ng mga kalaban para sa kanyang sarili, kaya't ang sino man na magpakatanga na maging reasonable sa ganitong sitwasyon ay hindi mabubuhay. Sa kabilang banda, tinanong ni Andy si Isumo kung may pagkain siyang hindi gusto dahil may kaibigan siyang may restaurant na nais niyang puntahan pagbalik niya ngunit sa ngayon, mag-enjoy lang muna siya ng konti. Sa kasamaang palad, hindi masyadong alam ni Isumo ang tungkol sa kaligayahan na tinutukoy ni Andy, at hindi siya pwedeng makikipagugnayan sa mga lokal dahil ang pagpansin niya sa kanila ay nakamamatay at ang masaklap ay di rin siya marunong mag -Russian. Sa tabing dagat, nakarating siya sa isang babae na nagpipinta at ito pala ay ang babae mula sa spaceship na may mga force fields, hindi ito nakakakilala kay Isumo ngunit agad na sinabi niya na siya ay nagmula sa Japan na siyang gustong lugar ng babae. Napansin ng babae na ang suot ni Isumo ay kamukha ng Japanese school uniform, Ngunit wala siyang alam tungkol dito dahil hindi siya nag high school at napansin ni Isumo ang ginagawang painting ng babae at nagsabing maganda ito, kaya't kumuha pa siya ng isa pang canvas at inalok si Isumo na magpaint kasama niya. Bagamat nagpaint na si Isumo dati, hindi niya ito iniisip na magaling siya at una siyang tumanggi sa alok kaso naalala niya ang sinabi ni Andy na mag-enjoy siya at malamang, magiging masaya ito. Naglaan ng gabi ang dalawang babae sa pagpipinta, at nagsimulang mag-usap ang dalawa at doon ay tinanong niya si Isumo kung gusto ba niya ang mga bagay na nagbabago o ang mga bagay na nananatiling pareho. Sa personal na pananaw ng babae, mahal niya ang mga bagay na nananatili pareho at hindi naaapektuhan ng mga pangyayari sa paligid, kaya't mahal niya ang sining at si Isumo ay hindi alam kung paano sagutin ang ganoong tanong kaya't kailangan muna niya ng kaunting panahon para mabahagi ang sagot. Patuloy silang nagpipinta kasama ang isa't isa at pagdating ng gabi, Natapos na rin ang ginagawang painting ni Isumo at ipinakita niya ito sa babae, ngunit labis itong naguguluhan sa mga maliwanag na ilaw na ginuhit ni Isumo sa paligid ng buwan. Natutunan natin na sa mundong ito ay wala talagang mga bituin ngunit naisip ni Isumo na mas magiging maganda ang gabi kung may karagdagang mga ilaw sa kalangitan, Kaya idinagdag niya ang mga ito at mayroon din siyang sagot sa tanong ng babae tungkol sa pagbabago. Hanggang sa apat na araw na nakalipas, Stuck sa parehong paraan sa loob ng maraming taon, ngunit pagkatapos ay nakilala niya ang isang kakaibang lalaki at nangyari ang maraming bagay kasama na ang mga paghalik, pagkidnap, pagsabog at mga karanasan na halos mamatay na siya, at marami pang mga pangyayari ang naganap. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nagawa ni Isumo na baguhin ang kanyang sarili para sa kabutihan at sa ganitong konteksto masasabi niyang tunay na pinapaboran niya ang pagbabago kaso lang hindi sumasang-ayon ang babae sa sagot ni Isumo, ngunit sinabi niyang nauunawaan niya ang ibig sabihin ni Isumo. Habang ito ay nangyayari, bigla na lang lumakad ang babae sa ibabaw ng lawa at tumayo sa ibabaw ng tubig at pagkatapos ay inangat nito ang malaking piraso ng tubig, at ito'y lumutang sa himpapawid na gumawa ng pagkagulat kay Isumo. Pagdating ni Andy sa dalampasigan, sinubukan niyang tagain ang babae kaso nagawa nitong i-block at itulak si Andy palayo at habang bumabagsak, tinawag niya itong Gina at sinabi na sobra itong naglagay ng make-up sa mukha bago siya muling naglan sa tabi ni Isumo. Tinanong ni Isumo kung sino ang babae, at ipinaliwanag ni Andy na ito ang babaeng nagkidnap sa kanya limampung taon na ang nakakalipas, ibig sabihin, si Gina ay nasa edad na higit pa sa anim na taon sa kasalukuyan binanggit ni Gina na may natanggap siyang ulat ukol sa nangyayari at alam niyang pumunta sila rito upang patayin siya para makuha ang pwesto niya sa 10 seats, pero kung nais nilang subukan siyang patayin, hindi ito magiging madali para sa kanila. Kaso dito na rin nagtatapos ang ating recap, salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.